Good morning guys. Ayan, ang lakas ng ulan dito sa Kabikulan. Maputik ang aming Christmas guys. Panay ang ulan, my God. Grabe. Kakaloka yung panahon. Gagala sana kami ngayon, lalabas sana kami, pupunta sana kami ng SM Legazpi. Kaso lang, napakalakas ng ulan. Maputik yung daanan namin guys, bago kami makarating ng kalsada, dadaan muna kami dyan sa madamo, putikan sa daan. Kaya wag na lang kasi darating kami sa kalsada, ang putik-putik na ng aming mga paa. Sabi ko wag na lang, sa na lang, after na lang ng Christmas kami gumala. Wala dito yung mga itik ko guys kasi andun sa aming bahay na isa sa baba, doon sa Tres Marias Farm. Ito yung bagong namin. Ano ba yung tawag dito? Basta yung tawag namin dito, New Tres Marias House. Bagong lupang inaalagaan namin. So andito na kami guys. Nag-stay ngayon. Watak-watak kami. Watak-watak na naman kami. Tapos yung bahay namin sa Albay guys, hindi namin napupuntahan. Dapat sana ngayong Pasko, doon kami sa bahay namin sa Albay mag-celebrate ng Pasko at New Year. Every year yan guys, doon kami lagi. Kaso lang, nung may nabili kami bahay ngayon, dito na naman kami. Dito muna daw kami mag-Christmas sa bagong bahay namin. Kaya hindi kami pumunta doon sa bahay namin sa Albay. Kawawa naman yung bahay namin doon. Hindi na natitirahan. Ayan, good morning po. Ang ulan. Ang ulan dito sa Kabikulan ngayon. Grabe ulan. Kanina parang bumabagyo. Lakas ng ng hangin. Wala yung mga itik ko, hindi ko pa dito nadadala kasi wala kasi ditong palayan. Walang mga tubig dito guys, kaya doon lang sila sa aming kabilang bahay. Basang-basa ang kapaligiran. Hindi kami makalabas-labas ng bahay. Ayan guys, so makikita nyo yung hangin. Mahangin sa labas. Ayan eh. Kanina pa dyan nabaha sa harap. Muchas gracias, amigas, amigos. Ayan, lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Hello. Bakit kaya parang may talaga, bagyo. Ang pangit ng Christmas natin ngayon. Ulan. Tambay ko lang muna to guys na aking cellphone dito sa tabi. Kapi tayo, kapi tayo. Baya ko na namin yan.
Nag-inom kami guys ng herbal kasi ano yung mga ubo-ubo namin. Tapos nagkape na ako. Maya-maya ko na lang inumin. Dahil nung ika'y dumating, parang ulap sa langit. Tama ba? Magpaulan tayo, ne. Sarap magpaulan. Kaso lang baka ubuhin naman tayo kung nagpaulan tayo dyan. La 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 la. Panaginip